Alam ko meron. Na-overthink pa ako eh. Oh! Lagi ka ba nag-overthink? Huwag na, nakakapagod mag-isip eh. Nakalbo na nga ako eh. Kaya dadaan yung mga memes na pag-overthinkin ka daw, kaya atiragan simulan. Nagko-condom ba kayo man nag-isip? Ako, personally, no. Kayo. Kasi, Parang, I think, sa akin opinion ko lang, mas raw kasi. Pero, ginagawa ko yung walang condom pag sa partner. Malamang masro, wala na eh. Ginagawa ko yung walang condom pag sa partner ko. Anong nutpag? Mag-overthink na! Anong nutpag? So, pag iba, Pigati! Sakto, nag-restock na tayo nasa description agad po sa easy plug. Hindi nyo kalari overthink kung bibili kayo. Bumili na kayo kung di pa nakakabili. Okay, le gusta pelear de... Ay, titawa mo na lang! Giti, hinag-peace dalawati. Okay lang, bumalik ka sa akin. Okay, kalbo dito, hindi ikaw, Jimin. Kabangan ka pag yung boy best friend mo. Ito malapit sa makalbo doon. Malapit ka na ako makalbo. Onti na lang. Hindi ka ba, pwede ba to? Dine-deface ba niya kung hindi totoong pera? Pero kung nagpa-print ka naman, hindi ba isa pang klase ng kaso yun? Ilagay mo na lang tong book niya sa akin, Pao. Maraming salamat. Sunod. Dinagdagan mo na isipin ng PSP at ng NBI. Magaling. Di nag-iisip. Literal. Merong overthinking, merong no thinking. Kaya ako nakakalbo dahil dito. Ayun, ayun yung panguli. Galing. Sunod. Leche. Naiirit na lang ako. Paano to? Ano to? British transport, mate. Ito yung mga sa UK, yung magkapatong. Walang kwenta yung back-to-back na tricycle sa above and below. Ano yung kanta nila, Andrea? Masarap nga naman ang pritong hotdog. Masarap ang sabaw ng hotdog ng boyfriend. Sarap! Galing kay Jesus. Tayo, ikaw ay akin. Yeah, ito yung, Alam mo, paparin. ito yung dalawa kong brain cell pag nag-iisip. Kung ngayon naging... Hey! Dalaw na ba? Pag alas stress na, Dalaw na ba? ito na lang yung tumutugtog sa ulo ko. Pit ang tricycle ni tatay. Hey! Welcome to my, to my ride. Pimp my ride, literal. Dalawaan, di ba? Hindi, wala ba tong, parang violation? Pwede ba to? Sino pumayag dito? May hagdan, paano kung matanda nasa ibabaw nun? Bababa ka na lang sa semplang ka pa. Paolo Landical mo nga pala. Gusto lang mag-share sa inyo na isang app, ang On Mic app, kung saan pwede ka may paglaro na iba't ibang mga laro sa inyong mga friends at pwede pa kayo magkaroon ng mga rooms na pwede nyong laruan. Pumunta lang kayo sa Play Store, type nyo On Mic, hanapin nyo doon at install nyo. At pag nandito na kayo, dali lang gumawa ng game room at mag-invite. Dahil alam nyo na magaling mahilig tayo mag-chess. Ito na ang pinakamalapit na chess dito. Kaya so yun na, mag-search ka lang dito ng kalaban. Antayin mo lang. IG, start. Wow. Okay, puti. Patalo ka, itim ka eh. Dapat sa gitna. Parang chess lang yan. Harangan mo ako. Hindi mo ata ako kilala. Ako na nga harang. Huwag kang magulo dyan. Mukhang hindi marunong itong kasama ko 5 pieces in a row. Mananalo na ako. Harangan mo. Ano? Nasabi na huli ang lahat. Easy. Sobrang dali at sobrang saya lang. Huwag nyo rin kalimutan yung 5 stars at mag-comment sa reviews. Maraming salamat. Bugoy lokoy. Pwede pa ulagay ko ko doon. Pwede na ako kasama niya. Sabi ko, huwag nyo na akong pag-isipin. Galing kayo hindi ako si Carlo. Barbili ko muna ako. Paano pala linisin yung tricycle kanina? Titipid tubig din, mahirap nga ang buhay ngayon, sasabi sa inyo. Araw-araw may sama ng loob, kaya lang ako nakakalbo. Pagkita mo yung babayaran mo,
Makikita mo yung mga aralin mo. Kung magiging plantito ko, yun lang ang matututo kong tamnan ang sa aking sama ng loob. Sunod. Ito, alipin ba yan? Oh, di ba to edited? Iba talaga pag inlove na nagdagang overthink mo dyan. Hindi mo pa nga sinasagot. Ino-overthink ka na. Sigurado ka ba sa mga giting yan? Ako, babawiin yan. Pigati! Ngayon pala, bumili na kayo. Ano lang gasto sa inyo? Kesa yung mga yan. Galing kay Alicia. Pati mga hayop palang kawala sa pag-iisip. Hindi sa pinag-overthink kita. What if yung jowa mo at yung ex-jam nakikita pa tayo? Ayoko na mag-isip eh! Ano ba? Salamat sa emotional damage ito. Oh my God! Wow! Nice. Gen Z humor. Hindi pa yun yung galing doon sa kanina na umihilik? Ito, hi Barbie Fortaleza from GMA. Hello Bugoy Carino from MMK. Mga hindi naasahang larawan. Negros Occidental. Sunod. Work it, make it, do it, makes us. Sige, dagdagan mo pa iniisip ko. Faster, stronger. Dagdagan mo pa iniisip ng aking moralidad. Ba't ako natawa doon? Sarap. Dali kay Corlan. Hey! Ito, alas 5 na ito na umaga. Hindi ko na kaya. Wala nga pinag-iisip mo pa ako ba't ganito ang buhay. Sunod. Why? Wala akong ginagawa. Ano yan? Nako, mag-overtake ang tatay mo! Hindi tayo mag-overtake siya. Okay lang, proud ako kahit ano ka pa. Ngayon, kaya gano'n na ang mga upload ngayon. Ay, down ni body. Down ni pa rin. Kita ko na. Ibang... Down ni pa rin. Down ni? Ari kaya, ano kaya rin? Ay, hindi pa madali. Maya, ay di magsan. Tangin na. Wait for delay. Ay, bakit meron ng sarsa? Ba't kayo mo pa tinatanggal nung nakainan niya na? Down ni pa rin body. Kita ko down ni pa rin. Huwag daw ni Joy. Down ni pa rin, no. Down ni? Para malinis. Down ni pa rin, no. Ay, ba down ni nga. Down ni pa rin. Kita ko na. Daw ni ba? Ay, bota daw ni nga. Antibac. Kasi sabi, alam mo lagi malinis yung plato kaya. Galing, witty. So, di nyo kailangan mag-overtake doon. Mani. Makain ka ba ng mani? Silent sayawan. Pag walang music eh, walang hype. Pero gumagawa ito sa YouTube, pinapalitan niya ng normal sounds lang yung mga sayaw. Ito, a cappella. Ang dami ka na iniisip kung bakit ito nangyayari. Ito yung mga brain cell mo, mga bandang 12 o'clock lang. May ano pa, may kaya pa. Pero dahan-dahan nang nawawala ng ng pag-asa ang isa't isa. Bad trip. Iinis na ako. parang naiinis lang siya na hindi siya pinakain eh. Kayo ka na, leche. Taron. May Paul, lagay mo yung audio. Ayaw ka na isip. Tagay mo na lang! Bakit mo na sila sigero? Malalim ba ang aking mga mata? Sunod! So, kapag madumi daw pala yung keyboard ng computer nyo, kailangan mo lang daw pala, ng smile. So, Sa pareho kami. Ngiti na lang natin ang kalungkutan. Ingiti ang pigati. Sunod. At least kahit kalbo ka, masaya ka, di ba? Very witty. Parang nakita ko na to. Pero, very witty. Nakita ko ba yung aking hanger? Oh, hanger! Palo kayo lahat. Palo. Puta. Tampo ka na yan.
Pag-iisipin mo pa ako eh, Abab. Ano ba to? Tulog ka na na may tampuan tayo. Kaya mo. Minsan kailangan mo itulog. Huwag ka maniwala sa kasabihan na kailangan matulog kayong galit. Minsan Ayaw galit nga. ka na eh. Alam mo yun, wala kang masasabing tama. Uy, gagi. Ano na lang ako. Ano ba to, gagi? Uy, Mga chup-chups lang. ba't ka nagsusungit? Ano nga ulit sabi mo kanina? Dali, sabihin mo na. Hindi mo talaga sasabihin. Hindi mo ako makakausap. Hindi okay. Makakagrind ako sa balo. Ano nga sinabi mo kanina? Alam ko meron. Na-overthink pa ako eh. Kasi lang di ko na nga narinig pero may Parang sinabi tanga. ka. Ano ba yun? Tulog na, tara na. Yan lang. Talaga yan lang sasabihin mo. Uy, may kasunod dapat yan, Mike. Hindi matulog ka. Sige. Munti wag naman dito. Parang ano eh. Ay, teka lang. Wag ka muna matulog. Tutulog na talaga ako. Teka lang nga. May sasabihin pa nga ako. Kung hindi yan wachup-chup, ayaw. Gusto ko wachup-chup. Good night. I love you. Tama! Uy, Talugan mo na. Ayaw mo na I love you ko, mahal. Ayaw ka na mag-overthink. Bakit? Matulog na ako. Ba't di mo tatanggapin? Oo na, natagapin ko na matulog ka na. Hey. Di sa pinag-overthink kita pero may isa pa kasi siyang tatawagan pagkatapos mo. Ito yung shift mo ngayon. pa lang ako. Tama, meron ako 11 p.m. na shift. Yung tatanggapin ko yun. Sige, matulog ka na, Pogorang. I love you. Good night. Ayun! May matawa siya. Yep. Ayun, hinihintay. Mongoloid ka pala eh. Hiwalayan mo nga. Asan tapang mo? Yun ang wap-waps! Nako! Delikado yung mga ganun sinasabi. Tulog ka na po. Hindi ako magsisleep. Pag-overthink kita, may isa pa akong may miss call eh. May isa pa akong tatawagan. Tulog na. Apo. Kasi, Kala mo ha. Gusto ko nag-overthink ka. Hindi pwede ako na nakakalbo. Sunod! Mario. Well, kung may pag-asa pa, hindi mo pa kailangan na sama ng loob. May pag-asa pa nga eh. Kaya napapangiti ka sa gabi. Pero paglagpas ng gabing yon, overthink na. Kaya meron tayong merch eh, para makabili kayo. Sunod! Masarap mag-isip sa banyo. Kaya kailangan mo muna... Kaya kailangan mo muna makaupo dyan. Sunod! Oh! Ay! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa Kalal. Yung mga hindi ko alam, sasabihin ko. dahil sa akala ko hindi ako Sunod! Sige, okay ka. walang naniniwala sa paligid ko. Ano susulat ko lahat mga Ang saya niya. Eh! Gusto ko na ganito kasaya. Wala kang iniisip, di ba? So, nung bumalik sa panahon na yun, wala akong iniisip na kahit ang responsibilidad. Sunod! Sige, Benji. Panira ka, bata! Ikaw na, bida. Yan, ganun mo. Suntok kayo. Galing kay Puthaw Nakabo. Palaban sa pandesal. bitaw ng mahinahon ako ba'y Taas ang kamay. Gandang editing! Sabay tayo. Ayun, hindi ko na kayo overthink yun kasi halata kami. Editing, engineering.
从高处在做个实验。 Hindi mo pinag-isipan. Tara. Pagod na alaga ako sa pagiging manok bibi na daw siya. Oy, si Dick! Kanina si Dick, ito si Kak. Marunong naman talaga sila lumutang eh. Patingin naman ng recipe video niya, pantinola ata ito eh. Sarad. Paano hindi na ako mag-overthink? Copyrighted to eh. Alam mo na gagawin mo pa, pati tayo mag-overthink sa copyright ng YouTube. No, it feels fine. Ako kakanta. Oh! Okay na, tama na. Yun na rin naman yun. Si Mark! Eh, masipag din tayo magkayos sa copyright kaya ayoko na, bahala ka dyan. Hindi ko alam kung maaawa or matatawa ako kay Manong eh. Okay na. Sumasakit pa na. Ulo ko dito. Inhinyero. Nakakasama ka ng loob. Ito, chess. Oh, tragis naman. Lapit ka na eh. Andun ka na eh. Kabubuhan na lang talaga to. Ayaw ka na. Naiinit na lang ako. At pahuli, galing Kevin, bilang mag-aaral, paano mo susugpuin o lalabanan ng bullying? Tama, para makaisip-isip. Yan, yan di ba? Yan ang toxic masculinity. Laging dahas dapat ang sagot. Kaya ka na doon tatapos sa mga nakaka-overthink na mga min ngayong linggo. Kung gusto nyo pa mag-ito, like, share sa mga nag-overthink nyo palagi, friends. At huwag nyo kalimutan bumili ng merch at mag-subscribe. Kaya ako'y magkakabuhok na ulit. Wow! Napupunta kay Jimmy din. Paulo Calvo na mamaalam. Tayo na sa sineskwela, tuklasin